button. No visible obstruction. Then proceed to breathing and circulation. Ang imutamot nga na sa agtang, nakahitang na ay na nag-remove. Diyan na na. I-maintain ang detail. Airway is clear. Proceed to breathing and circulation. Check for LLF. Look for the rise and fall of chest. Okay? Listen for the sound of breath, then feel kung nabay mo gawas hangin sa iyang baba or sa ilong. That's why ato ang daw ipaduol sa iyang baba. Ang pag-check sa carotid pulse, i-check that ay gamit ang index finger and middle finger. I-place una sa trachea, slide towards you, not away from you. Okay, slide towards you. Then look sa chest, look for the rise and fall, then count. 1, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. The patient has no pulse, no breathing. Perform CPR. Now, to locate is, pwede na magamit sa imaginary nipple line. Okay? Pwede direct. Ibutan ko sa nga, slide at least 1 inches. Lower part of sternum. Okay? Ang ating i-place, ang tunga is ang heel sa palm. Dili mismo ang kaning diri. Ang heel sa palm. Ngayon, interlace finger. Lean forward. Okay? In performing CPR, we have those and those. 1. Avoid headbanging. Okay, mag-CPR ka. Wala pa kakabot sa 5 cycles, nalikong na ka. Okay? Avoid elbow bend, ililit. Kuhaon na to ang pressure, inigduot diri sa shoulder. Gamit na to ang weight. Dili enough depth ato mahatag. Okay? Elbow lock. Dayon, avoid twerking. Then make sure kung mag-CPR ka, tanawa ang naong division. Dili kay naka sa pusod. Sige kang duot diha, limata na mo pasyente. Okay? Wala ka ba? Kaya tanawa ka sa pusod. So, perform CPR. Avoid headbanging. Avoid elbow bend. Avoid twerking. Then, look sa face the patient. Now, start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1. 1. Ano abot mo kung 1? It means na ako sa 1 cycle. Base. We have the mouthpiece. Then inside the mouthpiece, kay na ay filter. Okay, so para ang talang imo ang laway diha. Inighatag na ito ni patient kung gihawa, dili mata-ritso ni patient. Kung si mismo si patient, diha mga secretion, diha laway, plema, tubo, dili malahon sa tuwa. Okay? So, ang apex, ibutang na ito sa ilong ni patient, ang base, ipatong sa chin. And make sure, in providing ventilation, make sure the seal is sealed. Make sure the mask is sealed. Okay? Gamit ito ang kamot. At the same time, i-hit ito. Imo na kayo sa'yo pamabaw. Dili kayo mo pang yan. Then, give 2 breath. Blow and blow. Kailan na may touch dire. Then, after giving 2 ventilation, continue chest compression. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2. It means nala ko sa 2 cycles. Get 2 breath, blow, and blow. Then continue chest compression. Anto babot ka og 5 cycles. Dapat, ang paghatag na itong blow is dili kayo langay. Avoid interaction not more than 10 seconds. Diba natin high quality components of CPR? The depthness of 2 inches to 2.4 or equivalent of 5 centimeter to 6. Okay, so responders, lohod. Lohod.
So, ang una mo, ang tallest responder, i-insert same ganyan, i-insert yung naman sa photo rotation. First na, i-isan sa, i-fix na itong extremities din. Okay, ibutang i-cross sa chest, kamot sa chest, ikaw mo, i-bend ang tuhod. Kamot na sa lower extremities, i-bend din ang tuhod. Pareha ganyan. Check na, bend. Okay, ipabuka siya, 45 to 50, 50. Now, insert na mo ang nasa lowest responder. Ang inyong kamot karon is wala na sa tuhod ang left side. Kumot na, iabot na yung kamot na. Ayo, ang tallest responder sa una, alam mo, second responder. Yan. Okay, then second responder, ang isa yung kakamot, kupot na 3 sa kamot division. Kamot responder, yeah, sa shoulder. Then, ang usa ka kamot sa tuhod division. I-assist na to si tallest responder. O 3, lift na to. Pero tallest responder, kalimot, luhod. 1, 2, 3, lift, then luhod. Sige. Okay. Balising na niyo, balising na. Ayos mo sa pinit. Ano mo sa dyan? Okay. So, kung naka-smooth na, ngayon, tallest responder, luhod sa likod, same pareha yun niya. Panik ko sa tumangan, ako dili. Panik ko rin sa tumangan ni patient, ako siya yung ganito, 45, 50 degree. Ngayon, talikod. Okay? Ang usa ka tiil, para dili na tumayin mo ang private part ni patient, pwede na itong i-insert sa side. Ano lang? Then kupot, ilawang sa tuhod. Okay, insert. Kaya, tallest responder, kung ako patient is babay, area na sa elbow. Then, squat. Tallest responder, squat. Kupot na, second responder, kupot na, ilawang sa tuhod. Dili sa iaakat. Okay? Okay ka nga, ilawang sa tuhod. Okay, are you ready to live? Let's go, please. Okay, 1, 2, 3, lift. Asa? Okay. Wala kitawag ko carried by extremities. Okay. Okay, so okay, four, pick up. 1, 2, 3, left, side, left, right, left, stop. Dayon, kung kasi position ako pag left na to the patient, mouse side back, down. Ayun, dipunta ka. 1, 2, 3, down. Squat, gabot ka na. Okay?